90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Taas kamay sa lahat ng paminsan-minsan naiinis sa kapatid. Pero hindi mo pa rin talaga maaalis ang iyong pagka-miss. Oh, sis! Uwi ka na, I miss you. Parang naiiyak tuloy ako. Kathleen, umuwi ka na. Sinasabi ko sa'yo yung pasalubong ko. Uy, ma-share ko lang sa inyo, no, kabisyo. Since gusto nyo rin naman malaman ang tunay na buhay ni DJ Mara Tony, sige na, ito na, i-share ko na. Ito ang aking buhay magkapatid. Dalawa po kami magkapatid. Ako po ay ang panganay. So, alam mo na, kapag panganay, palautos, laging nasusunod, tagasimula ng pag-aaway. Oh, pero kapag nag-aaway kami, nako, hindi ko makakalimutan talaga. Pag nag-aaway kami, yung nanay ko doon, kinakampihan yung bunso kahit bunso naman talaga yung nagsimula nung away. Nako, mother ha. Sabi ko na, Mother Jeanette, may favoritism ka talaga eh. Nararamdaman nyo rin ba yun paminsan-minsan? Minsan iniisip mo, may favorite kaya yung nanay at tatay ko? Kaya feeling ko tong si Father Cesar. Pa, di ba favorite mo naman ako? Ako naman yung favorite mo, di ba? Pero aminin mo, di ba? May mga ganong instances eh. May mga time na yung kapatid mo, yung bunso mong kapatid ang nagsimula ng away. Pero dahil bunso siya yung susundin o sa kanya makikinig yung mga magulang mo. Well, syempre, alam mo yun, hindi mo mawawala yun yung bata kami. Madalas nga kami nag-aaway ng kapatid ko eh. Since dalawa lang naman kami. Wala naman kami ibang kalaro. So kahit yung mga tipong simpleng laruan, ay nako, basagan ng ulo. Actually, sa totoong buhay, meron po akong tahi sa ulo. Kaya minsan po ako sabog. Pero totoo, meron po akong tahi sa ulo. Kasi dati naglalaro kami nung bata kami. Alam mo, hindi maiiwasan, larong pambata. Pero at least, di ba ngayon, wala na, tama na sa paglalaro. I'm in the mode of being serious. Kaya sa may mga kapatid dyan, kung hanggang ngayon ay meron ka pa ring galit, kung meron ka pa ring inis, kasi lagi ka na lang tinataguan ng hotdog sa ilalim ng mainit na kanin. Ay, B, stop mo na yan, B, 2025 na. And again, that was before, nung kami lagi nag-aaway. And ngayon, dahil nga malalaki na kami, I am already 25 years old and my sister is 21 years old. Nandito na po kami sa stage na we are supporting each other. Wala nang taguan ng hotdog. Taguan na lang po ng rubber shoes. Nako, sabi ko sa'yo, Kathleen, ibalik mo yung sapatos ko. Gagamitin ko pa yan sa race. Diba? Ganun lang ang buhay. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Sa panahon ngayon, let's stop the hate. Tuloy-tuloy mo na yung pagmamahal mo dyan sa kapatid mo. Naku, sino naman ba kayo magsasamahan, diba? Alam mo yun, ang dami ng problema sa mundo. Tapos pati yung kapatid mo, aawayin mo. Ay, war prick ang tawag doon. And dahil nga ngayon, diba, we are supporting each other. E di, nabudol ko na rin po siyang tumakbo. And I'm also proud of my sister kasi ngayon she's so fit and healthy. Just like DJ Mara Tony, mabuhay ka kapatid. Kaya ngayong 2025, tantanan nyo na ang pagbabangayan. Tantanan nyo na ang gulong magkakapatid. At huwag ka na magtanim ng galit. Okay, mamaya pag uwi mo, i-kiss mo na yung kapatid mo, B.
Mamaya chat mo ako Chat mo ako, sabihin mo, uy, bati na po kami ng kapatid ko. Thank you, DJ Maraton eh. Habang naghihintay ka ng Feel Good Music, makinig muna ngayong hapon. Here's another song from Aegis, entitled Munting Pangarap. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. Chosen.